Hello! Magluto tayo ng pancake for breakfast. Tara, kunin na natin ingredients. So here's our ingredients. Gawin na natin sila. In 3, 2, 1. Tada! Ito na ang ingredients. Nandito na yung pancake mixture natin and the bacon. Pasensya na kayo sa bacon. Lasog-lasog siya. Hindi ko alam kung ano nangyari. Pero magagawa natin ng paraan yan. So tara, lutuin na natin. So nilagay ko na yung bacon sa pan. Non-stick pan yung gamit ko para mas maging crunchy. So buksan na natin yung apoy. So, hintayin lang natin yan maluto. Tapos, babalik na rin natin. Mas magandang gumamit kasi ng non-stick pan pag bacon para yung natural oil nung meat ang lalabas. Tsaka magiging crunchy yung bacon. So, ayan. Nag-start ng maluto yung bacon natin. So, tignan natin maya-maya kung pwede nang baliktarin. Ayan, luto na siya. So, baliktarin na natin para maluto naman yung other side ng bacon. Nakikita niyo yung oil, 'di ba? So, natural oil yan ng meat. Tapos yan, ilalagay natin sa paper towel. Ayan, luto na yung other side. So, alisin na natin. Ilagay natin sila sa paper towel para ma-drain yung oil. Para hindi masyadong oily pag kinain. Oops. Yan. So, kunin na natin tong isa pa. Lagay na natin dito. So, ito na yung pan na paglulutuan natin ng pancake. Nilagyan ko na siya ng butter. So, next thing natin gagawin, ibubuhos na natin tong pancake mixture. So, lagay lang natin siya. Tapos, kailangan hintayin natin siya na mag-bubbles para malaman natin kung naluluto na yung unang side ng pancake. So, hintayin lang natin mag-bubbles. Ayan, nag-bubbles na. So, check na natin yan kung luto na. Usually, pag ganyan, pwede na nating baliktarin. Yan, nagagalaw, naangat na siya ng spoon. So, pwede na natin i-flip. Baliktarin na natin siya. Dahan-dahan. Okay, ready? 1, 2, go! Yes! I'm so proud! Ang ganda ng pancake ko. It's so perfect. Very good. Magugustuhan yan ng anak ko. Dapat perfect pancake kasi kapag sinaserve para happy yung kakain, 'di ba? So, lipat na natin to. Sandali lang. Ayan, ilipat na natin. Ilalagay ko na siya sa plate ni Bagets. He's ready to go. Yum, yum. Kain na tayo.